Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. dinala ko sa Tagaytay si Chelsea. Feel good morning po sa mga tulad kong bago pa lang naging katasers at nakikinig sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Giovanni. Anak po ako ng doktor. Pero ayoko pong mag-doktor kaya nag-business-business na lang po ako. Bunso po ako sa 3 magkakapatid. At inaamin ko po, Kolantits, na happy-go-lucky ako na first son. Matagal na po itong aking katas. Gusto ko lang pong i-share kasi nakita ko po si Chelsea noong nakaraang buwan. At naalala ko lahat ang nangyari. Nakilala ko po siya sa isang bar sa may BGC, kasama ko ang mga tropa ko noon. Siyempre, kung sino makabingwit ng maganda at sexy, siya ang panalo sa tropa. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, wala na naman siya, no? Na talaga si... Kaya nga, asan ba to si Giovanni? Giovanni? Bane! Asan ba yun? Ang daming chikas doon, baka nandun. Baka nandun si Giovanni. Ayun na, bumalik Ayan. na. Di na. Sabi ko ni. Ay, guys. Holding hands agad. Sabi ko na, nakaharbat agad. Ang lupit mo talaga. Ah. Ang laki talaga ng sayo. Ay, guys, by the way, gusto ko pakilala sa inyo Hi. si Chelsea. Chelsea, si Bong, si Kim, Hi, mga Chelsea tropa. nga pala. Hi, guys. So, kayo pala yung magkakasama dito, no? Lagi ba kayo dito? Hindi, biro lang kami dito, di ba? Di ba? Oo, first Bruce. time namin dito. Di ba, Pricey? Oo naman. Di naman kami pumupunta dito palagi. Drinks, anong gusto mo? Chelsea, tropa namin yan. Malakas talaga yan. Pero makakasigurado kami na di ka magsisisi dyan sa tropa namin. Oo nga. Grabe, sana all, sana Oo all. nga kasi talaga sa crowd, siya talaga yung naka-catch ng attention ko eh. Gusto mo cheers tayo, cheers. Cheers! Cheers tayo, bye. Ay, ito. Oh, para sa'yo. Thank you. Napaka-gentleman mo naman talaga, Giovanni. Ito pa. Uy, baka to may girlfriend tong ano nyo ah. Oh, wala yung girlfriend. Wala! Wala! 1, 2, 3, wala! Oh, wala na sila noon. At least, wala na. Shh, tama na nga. Basta walang magagalit sa akin ah. Wala! Pero ang ganda mo talaga.
Swerte nyo sa isa't isa. Ang ganda ng magiging lahi nyo. Akin yung batik, ah. Akin yung batik. Batik. So, akin yung batik. Teka lang. Hindi niya gets yun yun. Namatay yun. Hindi mo kasala man yung batik, bay! Sinasabi yung pag manganganak na yung aso, akin yung batik. Ay, yung may yung parang dalmisyan. Spots, oh. Dalmisyan. Ayun na, pag-usapan natin yung dalmisyan mo. Dalmatian? Oh. Sa akin yung with Sige na. spots. Tama na nga. Ano sa'yo tayo? Kaya mo pa ba? Oo naman. O sige, let's go. Sa'yo muna Kasama kami, kayo, guys. Hindi, dito lang dito kami. lang kami. Maghanap pa kami, Chika Babes. Tama. Antok na ako. Gusto ko na Girl, umuwi. Giovanni, Ay, uwi na kayo? una na kami, Hatid na kita. Ay, hindi. Kasi kasama ko yung mga girlfriends ko, Magtatampo yan. Nauna na sila. Hindi. Oo nga, antok na kami. Gusto ko na umuwi, girl. Wala rin naman tayo na Harvard, Trixie. Pasensya ka na, Vanny. Promise, hindi naman siguro ito yung last na pagkikita natin. Kaya una na kami, Hoy! Hoy, Charm! Magsalita ka dyan, Charm! Lasing na kasi ako. Sige, bye-bye. Pwede mo kiss. Ingat ka lagi, See you soon. Sabang, kiss. Grabe! Ang lupit talaga ng friendly natin. Nakaka-Harvard agad na ng pogi. Sana all! Sana all! Sana all! Sure ka, hindi na kita hatid, ha? Okay na. Kasama ko naman si Lea. Ingat ka. So may number ka na sa akin, ha? Basta i-chat mo lang ako, Text kita. Text kita, ha? Sige. Bye-bye. Bye-bye. Ingat, Di ko po makalimutan ang malaanghel na mukha ni Chelsea Colantits. Sa dinami-dami ng lalaki doon at babae, kami pa talagang pinagtagpo. Kaya pagka-uwi ko, tinext ko siya agad at naging textmates na po kami. At nagkakwentuhan kami over the phone. Naikwento ko rin tungkol sa tatay kong doktor, sa pamilya ko at sa mga kaibigan ko. Ang gaang ng pakiramdam ko kay Chelsea Colantits. Kaya naman, tapos ang isang linggong pag-uusap ay inimbita ko na siya na magtagaytay. Sige na, pumayag ka na. Pag-isipan ko. Sige na, payag ka na. Anong oras ba? Anong oras ba? Anong oras ba? Babago yung boses mo. Sorry. Pipikapin kita kung anong oras ka komportable pero mas maganda siguro mga 10 a.m. doon na tayo mag-lunch. Bulalo tayo. Ang aga naman. Gising mo. 9 a.m. Lunch, magla-lunch tayo eh. O sige, gusto mo late lunch na lang. Kung pwede. Para pumayag na ako. O sige na nga. Late lunch. Kita tayo. Gusto mo na talaga akong i-date Talagang seryosohan na to Oo naman. Ha? Ha? Ang dami namang girls na maganda dun sa bar Bakit ako yung yayayain mo? Ayan ka na naman. Palagi mo na lang yung tinatanong sa akin pag nag-uusap tayo sa phone. Bakit ba ako maghanap ng iba? Nandiyan ka na. Ano ka ba? Ay naku Giovanni. Kaya nga napapayag mo ako dahil sa ganyan-ganyan. O sige, antayin kita. Oh, sige ha. Let's say 1 p.m. Okay. Sige. Okay. Okay, sige. See you. See you po.
Ay, sakay. Oh, Halika, sakay. ganda ng kotse mo. Sa'yo yan? Hindi, AirPods to. Ay, oo nga pala. No, doktor nga pala yung papa mo. Namiss kita. Let's go? Excited na ako. Saan? Ha? Saan? Basta tara na, excited na ako. Go. Makasama ka. Tara. Now this one dedicated to Uy, wala kang imik dyan. Ano nangyayari sa'yo? Kasi, sorry distracted ako kasi. Oo nga, parang Sa group chat namin kasi sa klase namin, hindi daw makakagraduate yung mga walang ROTC. ROTC? Kaya kinakabahan ako kasi wala pa akong ROTC eh. ROTC? Bakit kaya siya mag-ROTC? Panlalaki lang yun. Sensya ka na, distracted talaga ako. Okay lang yan. Ay, baka hindi ako makagraduate. Kakagraduate ka. Pasensya ka Pero na. ba't ka mag-ROTC? Hindi mo ba alam? Anong hindi ko alam? Ang alin ang hindi ko alam? Anong hindi ko alam? Bunny, Hmm. sure ka? Hindi mo talaga alam? Hindi ko nga alam. Ano ba yun? Ano ba dapat ko malaman? Sabihin mo. Trans ako. Ano? Transgender. Trans ka? Diyos ko, sabi ko na nga ba, trans si. Pero, Hindi mo talaga alam? dadakmain. Akala ko alam mo. Dadakmain ko siya. Oh, shucks, meron ka. Sorry, hindi mo talaga alam? Akala ko kasi alam mo na eh. Akala ko okay lang sa'yo. At saka, Huwag ka mag-alala. Pumapatol ako sa ganyan. sure ka? Oo. Sorry, nagkabiglaan yata tayo, pero Huwag ka mag-alala. Pumapatol ako sa ganyan. sure ka? Oo. Okay pa rin sa'yo? Teka lang. Akala ko kasi U-turn lang all ako. Akala ko punta tayo Tagaytay. Ha? Di, gusto na kitang bembangin eh. Gusto na kitang, Talaga? Oo. Gusto mo pa rin ako kahit trans ako? Oo naman. Sandali. May sakto. Tinigil mo dito. May 7-Eleven. Dahil lang. Ano? Hindi pa na tayo dalawa Tagaytay? Hindi na. Bumili ka ng protection na ito, 200. Tapos, Bibili akong kondo? bumili ka para safe tayo. Tapos, balik ka Sige. agad. Excited Sige, na ako eh. Sige. Sige. Teka lang wait mo sige. ako. Ngayon wala na siya. Aalis na ako. Bahala ka na dyan. Bunny! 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 Ay! Napahiya po ako, Kulantits. Kahit mga barkada ko, ikwento ko sa kanila at pinagtatawanan nila ako. Nakarma daw ako. Para naman talaga siyang anghel. Hindi ko talaga alam na trans pala siya. Para talaga siyang babae na tunay. Kung totoong babae lang talaga po, si Chelsea ay talagang jojowain ko siya pero hindi ko po kaya. Straight po kasi ako. Sorry na, Chelsea. Tawag po siya ng tawag. Pero pinapatayan ko siya ng phone. The subscriber cannot be reached. Please try again later. At one time, tinawagan niya ako gamit ang ibang number kaya napasagot ako.
Hello? Hello? Ba't di mo sinasagot yung tawag ko? Sino to? Giovanni, si Chelsea to. Kapal na mukha mo. Dito si Giovanni. Bakit mo ko iniwan sa 7-Eleven? Sabi mo, bibili lang ako. Santayin mo ko. Hello? Akala ko ba pumapatol ka sa gaya ko? Sinungaling ka lang pala. Hello, hindi ako si Giovanni. Giovanni! Ang sama mo. Hello? Sama mo. Ginajudge mo ako. Ha? Akala ko ba tanggap mo yung isang tulad ko? Niloko mo lang pala ako. Katawan ko lang ang habol mo. Hindi nga ako nag-habol sa katawan mo eh. Ano ang hinabol ng katawan mo? Akala ko ba hindi kasi Giovanni, ha? Pero hindi. Giovanni! Pasensya ka na. Iniwan mo ako sa ere. Pagkatapos ng lahat ng pagsasamahan natin, kahit maikli lang yun, meaningful yun sa akin. Hindi. Sentimental value yun sa akin, ikaw ba hindi? Hindi. Pasensya na pero... Bakit ka nagsinungaling? bakit ka rin nagsinungaling? Di mo sinabi na ganyan ka pala. Akala ko kasi alam mo na una pa lang. Wala. Hindi ko rin alam eh. Kaya wag na. Kalimutan mo na lang ako. Giovanni, makipagkita ka sa akin, mag-usap tayo. Ayoko. Giovanni, parang awa mo na. Kala ko ba pumapatol ka sa gaya ko? Tuparin mo yung sinabi mo. Ayusin natin to. Giovanni, mahal lang kita eh. Hindi nga. Ayoko Please nga. stop, Giovanni. Giovanni, please. Hello. Sige na. Babay na. Wag mo na akong kontakin pa, please. Giovanni. Hello. Giovanni, mahal na kita. Ayoko nga. Ayoko nga. Tantanan mo na ako. Sabi mo, okay lang sa'yo eh. Tantanan mo. Sabi mo, okay lang sa'yo. Hindi nga okay sa akin. Iniwan mo ako sa ere! Bye. Giovanni!